Hi everyone! Welcome back to my channel. My name is Debbie. For today's video, we're gonna unbox this Young Living Premium Starter Kit Collection with Feather Owl Diffuser. So, hindi ko pinaghandaan. Wala akong gunting. Sandali, kuha tayo. So, simulan na natin. As you may have remembered from my last video, it was around June yata, I started my oil journey with this Little Oilers collection. Young Living din siya. And nakita ko kung gaano ka-effective yung sleepy eyes dun sa mga bata. And yung tummy dries pagka hindi sila makapoop. Kasi minsan constipated sila. Kasi daming sweets, ganyan, na kinakain. Yun, nung naging effective sa kanila, medyo nag-search ako ng konti. Tapos nung tignan ko pala, yung awi na blend, meron siyang tea tree oil na kasama. So, tinry ko dun sa mga pimple ko. And natuyo naman sila. So, yun yung nag-sold sa akin dito. Tsaka kasi, una ako naging interesado dito. Kasi matagal ko na naririnig ever since 2017 pa. Siguro 2 years old pa lang si Ellie. Parang before pa nga mag 2 years old, naririnig ko na about Young Living. Kasi sabi ko, parang hindi ako mag-spend ng ganyan pera para lang sa ganyan na hindi kasi ako believer nun. Actually, hindi pa rin ako super believer ngayon. Pero nga, nung nakikita ko yung effect sa mga bata na ang bilis nila nakakatulog, tapos pagka pinapahid ko nung tummy dries sa tummy nila, ilang minutes lang nakaka-poop na talaga sila, hindi na masakit. So, yun, parang nakita ko yung effect sa kanila na maganda. So, parang I decided to try it myself, tsaka sa husband ko na rin. Kasi minsan, alam niyo na, it comes with old age, yung mga kasukasuan, masakit, yung mga ganon. And para ma-relax, makatulog ng mahimbing, yun, try natin. Kasi wala naman mawawala kung itatry. Anyway, the box, when you open the box, ganito siya. So, ito yung resibo. Oh my God! Tapos, ito yung box nung premium starter kit. Tapos, isa pang laman nung box niya is ito. Feather Owl Diffuser. Ang ganda. Tapos, meron pang mga ano ba to? Wala na. Plastic na lang siya. And meron itong product guide. Actually, isa pang gusto ko i-try dito sa Young Living is yung weight loss trio na dun talaga ako excited. So, unahin natin buksan tong premium starter kit na box. Meron siyang nutrition information in fairness sa kanya. Hindi. Sa yung Ningxia. Ningxia na yung drink. Ayan, ganyan. Buksan natin siyang ganyan. Punitin na natin. Essential. Ganito. Ganito siya. Ganyan. Wow! Tapos right off the box na makikita mo yung seed to seal. Quality commitment. Actually, napaka-shala ng cover niya. Parang, siguro ito yung nagpamahal. Charot. Tapos bubuksan mo siya, magnetic na box. And then, pag open mo, ganito na siya. Makikita niyo yung, yan yung oils niya. Alam ko 11 to dapat. Bakit nga? So, makikita mo is the peppermint, thieves, lemon, digest, copaiba, lavender, frankincense, panaway, raven, and citrus fresh. Tapos, pag binuksan mo dito, meron siyang something na mamaya ko na lang bubuksan. Tapos, pwede mo pa bang buksan dito? Pag binuksan mo dito, yun, wala ka pa rin makikita. Tapos, pag binuksan mo dito, ayun! Yun na, hinahanap mong isa pang extra oil. Nandito yung stress away. Tapos, nandito yung parang sample bottles kung mamimigay ka sa family members mo, ganyan. Tapos, ito yung Ningxia Red. 2 packs. Maliit lang pala to. Tapos, it comes with 1 free roller. Actually, meron akong 2 nung bumili ako nung Little Oiler collection. And then,
itong mga information guide dun sa mga oils. So, yon. Yun yung laman nito. And then, buksan na natin yung aking pinaka-excited ako dito sa diffuser na to. Itong Feather Owl diffuser. Pag binuksan mo yung box, makikita mo yung manual niya. Ito. And then, may isa siyang box. Feeling ko, ano to, yung cable. Yup, yung cable niya. And then, pag binuksan mo to, so maliit lang pala siya. Pag ganito natin buksan. Ay, ang cute! Maliit nga lang talaga siya. So, ganito lang siya. Oh, in comparison with my hand, maliit lang yung kamay ko, hindi din malaki. So, yan, ganyan lang siya. Ganda, ang cute. Tapos, ganito mo ata siya bubuksan. Yun. Tapos, may ano siya. May silica gel. Pero, nandito yung water indicator niya. Kung ano yung max na level. I'm very happy with what I got. Kasi, ito talaga yung gusto kong diffuser. Ito or yung lantern. Kaso nung time na may pera pa ako, hindi available yung parehas for PSK. Ang available lang is yung Desert Mist. Actually, yung Dew Drop gusto ko rin siya. So, kung kukuha ulit ako, baka yun naman yung kunin ko. Kasi gusto ko rin ng something for this room and something for the other room, yung bedroom namin. If you like first impression or review siguro ng mga PSK oils, I'd be happy to make that. Ang itatry ko kasi talaga yung lemon and yung peppermint for weight loss or for curb ng appetite. Kasi sobrang gana kong bata, besh. Talagang kahit anong ibigay mo sa aking food, kakainin ko yan. Hindi na ako mapili ngayon. Simula na nag-asawa ko, hindi na ako talaga mapili sa pagkain. Kahit ano na kinakain ko. Dati ang dami kong pagkain hindi kinakain. So, yan. A little info lang about myself. Kaya ako tumaba ng husto ng ganito. Sobrang sarap magluto ng asawa ko. Talagang ang gana ko kumain. So, yun. Tatry ko talaga yun kung gagana siya makapag-curb ng appetite ko. And for weight loss na din. And tatry ko din yung pan away. Yun yung gusto ko itry for my husband kasi masakit-sakit daw yung mga kasukasuan niya. And yung lavender, para mas mahimbing yung tulog namin. And ano pa ba yung mga gusto ko i-try? Sabi ni Dr. Vicky Bello yung frankincense or something. Naglalagay daw siya ng drop under the tongue para mawala daw yung appetite niya. So, yun, excited din ako i-try yun. So, let me know if you want me to do a video about that the first time I'm gonna try these oils. And I'll be happy to do it for you. So, thank you so much for joining me in unboxing this PSK with the Feather Owl diffuser. If you like this video, please give it a thumbs up and subscribe to my channel down below. Also, hit the bell button beside it to be notified for new uploads. Thank you so much for watching and I'll see you in the next video. Bye!